Sige, start. Okay, boy. So, yun. Maandar siya pag mayroong kati, pero pag in-stop natin ay ayaw siya umandar. Ang unit natin, Hyundai Porter D4CB engine, fully electronic. Okay, start. Ang problema dito, hard start daw, pero ngayon kita natin na ayaw na talagang umandar. So yun, ayaw talaga umandar yung engine natin. So ang gagawin natin dito ay lagyan muna natin ng kati, so RC1, para umandar siya, para malaman natin kung hard start lang ba yung problema natin. Sige, start. Kinatian lang muna namin para malaman natin kung hard start lang ba yung problema. So yun, maandar siya pag mayroong kati, pero pag in-stop natin ay ayaw siya umandar. So try natin ulit. Okay, start. Kita natin dito na hindi lang hard start yung problema, kundi ayaw talagang umandar. Okay. So ibig sabihin ay ayaw talaga umandar yung engine natin kahit mayroong kati. So gawin natin ay gamitan ng bulang kristal to. Yung code natin dito ay camshaft sensor A circuit bank 1. So circuit daw, ibig sabihin ay posible na may problema yung wirings dito. So yun yung titingnan natin kung ano ba yung problema. Kaya gagawin natin ay magbaklas na naman tayo ng mga wirings. Sige ko ni Rix, tanggal ako ng wiring subaya. Ang ginawa ko ay sinugo-sugo ko yung kasama ko na operahan yung pansit ng sasakyan natin. Tapos binidyuhan ko lang para kung magkaroon ng bulyaso ay hindi ako maipit. Ang sasakyan na to ay hindi kami yung unang nangulikot dito. So bali may nauna na rin sa amin. Ang sabi ay pinalitan na daw to ng buong pressure pump at pinalitan na rin ng 4 na injector. Ngayon ay observe natin dito. May nakita nga kami dito na kunting problema. So ayan, yung wirings natin ay parang naipit siya. Durog yung buto ng wirings natin at naputol pa. Pero hindi naman to problema. So madali lang naman natin tong masolusyonan. Kaya yan, ang ginawa ng kasama natin dito ay sinumpay-sumpay niya lang muna yung naputol na wirings natin. Pero sa tingin ko hindi naman talaga to yung pinaka problema ng sasakyan natin. Kasi umaandar naman daw talaga to nung una, pero hard start lang. Ibig sabihin ay medyo mataas-taas pa talaga tong trouble natin. Kaya samahan nyo lang ako at tapusin natin yung video para magka-idea naman tayo. Dahil sa tapos ng ma-fix yung wirings ng camshaft sensor natin. So ayan, subukan na naman nating paandarin ulit. Kita natin na ayaw pa ring umandar yung engine natin. Ang ginawa namin ay kinatihan lang muna namin para malaman natin kung andar ba. Kita natin dito na umandar yung engine. Pero ngayon observe natin yung andar ng engine na palyado naman. Medyo kurog-kurog yung andar ng engine natin dito. So ayan, ibirit-birit lang natin ng kunti. Medyo apiki talaga yung andar ng engine natin. Sa guyod yung pitaka dito. Pinatay muna natin yung engine, tapos try nating paandarin ulit kung andar ba. So yan, malakas lang yung redundo pero ayaw talagang tumuloy. Try nating katihan ulit kung andar ba talaga. So yan, kita natin na umandar siya. Ibig sabihin ay ito na yung hard start na sinasabi nila. Dahil sa palyado naman yung andar ng engine natin, kaya ang una nating gagawin dito ay patinuin muna natin yung andar ng engine natin. Baka kasabay ng palyado ay siya ring hard start. So ayan, ginawa namin dito ay tinanggal muna namin yung injector number 2. So ayan, pagkatapos itong injector number 4 naman ay tinanggal na rin namin. Base kasi sa mga manual hula-hula namin ay nandito yung posible na problema. Pasok matski. So yun, ang gagawin natin dito, yung dalawang injector yung tinanggal lang natin. So yung 1 at number 3 ay okay lang naman. So hindi na natin yan ginalaw pa. So magpapalit tayo ng injector. Ito, palitan natin yung dalawa.
Itong mga injector na ipapalit natin ay surplus to. So ayan, kita natin na medyo taya-taya talaga. Pero yung apat na injector naman dito ay pinalitan na rin to nung unang mekaniko na gumawa nito. Pero ngayon naman ay papalitan natin ulit yung dalawa. Kasi palyado yung dalawang injector. So kita naman natin na umaandar siya pero kurug-kurug yung kahimtang. Fast forward tayo. So yan guys, tapos na nating makabit yung mga injector natin. So ang gagawin natin dito ay try natin paandarin. Okay, start. Ngayon ay observe naman natin dito. So yan, kita natin na ayaw pa ring umandar. Ang ginawa namin ay kinatihan na naman namin ulit. Ibig sabihin hard start pa rin yung engine natin. Yung andar natin, kita natin na matuli na talaga. Matuli na sana yung engine natin, kaso observe natin dito. Ano lagi? Tukar lagi. Saya meminum rin siya, matay siya. So yun guys, ang nangyari dito ay umandar na siya. Saka nagpalit tayo ng dalawang injector, so okay na yung andar niya, hindi na siya palyado. Kaso yung problema ay patay-patay siya. So hindi siya umandar kapag hindi tayo naglagay ng kati. Ang ginagawa natin para umandar lang siya ay naglagay tayo ng kati. So yung problema sa palyado natin, injector yun. So tapos na, wala na siyang palyado, nakapalit na tayo ng dalawang injector. Ngayon naman, titingnan natin dito yung hard start na lang at patay-patay. So yung diagnose natin dito ay bali ito. So yan, yung relief valve natin. Sige Rix, tanggal Rix. Medyo mataas na talaga yung trouble natin. So parang sa tingin ko ay dumami yung sira mula sa wiring papunta sa injector, at ngayon naman ay ito. So ayan, ito yung mukha ng relief valve natin. Ang gagawin natin dito ay papalitan natin to. So ayan, ito yung ipapalit natin. Sa madaling salita ay ito talaga yung dahilan ng hard starting. So parang sa tingin ko ay ito lang siguro sana yung problema nung pinakauna pa lang. Kasi sabi ay hard start lang naman daw yung problema dito. Di lang muna tayo magsasalita ng patapos, baka pagkatapos nating makabit to ay hindi pa rin to masolve ang hard start. So ayan, tapos na nating makabit yung bagong relief valve natin. Ang gagawin natin dito ay try natin itong paandarin. So sige, lucky clutch. Tingnan natin kung hard start pa rin ba. Ang gagawin natin, hindi na tayo maglalagay ng kati para magkaalaman talaga. Ngayon ay normal lang to na medyo hard start pa kasi sumingaw yung diesel natin. Bagong kabit pa kasi yung relief valve. Try natin patayin kung andar pa rin ba. Ngayon ay dito na magkaalaman. Try natin. Ayun, wow, amazing. So ito lang yung dahilan bakit patay-patay siya at hard start. Yan, try natin ulit. Start. Yun. Kita natin na one click na talaga siyang mandarin. At di pataka na naman tayo dito. Okay. Malakas talaga yung power ng engine. Hindi na natin kailangan pang mag-road test dito. Goods na talaga to. Mga pinalitan natin, dalawang injector at saka itong relief valve.